Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bida'watihi ila yawmiddin. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. As'adallahu sabahakum bikulli khair. Mga urip ng Allah, mga luksami, mga pagaryami, uskan mga bubayami na penedrekan ng mga aryami, mga kalumbayan, imanto masa na si kami ni kapapantagi agugyang kay pagaritan si Islam, si Muhammad Nur Libu. Isa ini ko ay mana niyan ng mga uripin wallahu ta'ala kaya bubayaan yan sabab sa sumyol wag manatan mo agama Islam na nanas kaniya ni pagpakabidyura kan na nanagiyang kaiyaw pa man na kaya pakataling mamisang eder pa isa ini park ay maanan yan na papakarangaya sang kaiya City Riyadh na ay mapipikiran si nanagiyang kutuwa kaya panalan salama mirkan walang na luksami mga pagaryami mga bubayami naguskan mo mga aryami tulang-ulang mo na mataurakan mga bulayo kaakan mga tunganayakan mga bubayakan na matatagong siyang kaeng dariyad emanan yan na mataurakan na sulidakan matao na gusto lang-ulang mo na ayamanan yan na miyak muritakan na sa isa da Pilipinas na gusto sa abroad na giide ni andabay ni kapupumang niya karkano sa Arila sa inwakor kan pupumang ni sarila kapakaya madaklada akan katarutupi si kuya manan yan na yang guluan ni urakan na yang kaya pa man na diyak di kulawlaan na sumpatod na iyo kapupangdo wakan si kuya manan yan na miyangaw una ang mga ragu na sabab roon na Pagnintanong wallahu ta'ala din na kambubuida ang tanong sa alungan na mauri. Narila ang tanong niyan. Kaaya pinaka-importante yaw pa man na pagkabubuya katanong wallahu ta'ala na kung tanong rila iwallah sa karina sa kiyada ang tanong sa kaso. Ayan niya mabubalo yaw pa man na pag-usayin ko kano sa makampat. Nagyang kaiyaw pa man na bandingan hindi na tafsir usayan sa makampat ang kaya sura Al-Kautsar. Suratul Kautsar. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar. Inna shani'aka huwal abtar. Diyan kaya surah na ayamaan yan nagiinda pinaka makampataw pa man na surah. Si kuwayamaan yan na Quran magato sa gusapulo agupat ka surah. Na natalo-talo kaayatan ng kaya mapapadalim sang kaya suratul Kautsar ayaman na Kautsar na isa ayaman na niyan na ipamamaanaw mga ulama na lawasay kusurga lawasay ga kanabamalaar lawasay ka pamana lawasay kusurga ikadwa na kairan katira tantuwa madakla mapian na so Allah subhanahu wa ta'ala na mimataan kunabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam mata-mataan at tigyan ini bagaya mirka sutan tuwa madakal kamapian ini bagaya mirka ya Muhammad sutan tuwa madakal kamapian na anday kaya alwi ako Muhammad alaihi salatu wasallam na ayakalilid na mirarakstan mo mga umatian apupakasawit sang kutwa kamapian ini bagay ron wallah subhanahu wa ta'ala kakagya kamay kapmataanan na sa katanuman ni mga murit yan sa katanuman niya maanan yan na pagpaganad sa ikwayamanan yan na mga panduan yan mga usyat yan kakagya tiyari matanuso inidulun yan rakatan mo agama apuung kuwalla subhanahu wa ta'ala agyanan din ni titwa agama amya ka paganayam ay paganayam yang ndurun na sumiyang una ang mga nabi. Na kagi pitaru Allah
Kagya inibigay Amerika no so tantuwa mada, inibigay Amerika so tantuwa madakla kamapian. Pasalli li rabbika wanhar. Napanalamat ka wallahu ta'ala sang gulalan sa kapanambayang. Dahil yung manang kutabalihan ko ta kapanambayang. Kapya sunabitan ng Muhammad alayhi salatu wasalam na upama ko sir katano na ana magakuan. Lumuko ako waki, lupo ang kuwang ay pamanadiyak hindi ka prasarasay, kapro masay ka ayaman na niyan nati bigan ako duwala sa kamapian dago inirila era kan sumiyaw na miyaw riyan miyan dusa ko na lumuko ako din dumuka ako aginan mga urip wala isabab siugo panwala ta'ala panalamat ka wala na panambayang ka sa madakla ka panambayang kudiyan ka ayaman na niyan na inisubuun wala nago panumbalik ka sa mga ayamanan yan na mga ayam kurbang ka panumbalik ka sa mga ayama anda ba ini suat kasi wallah subhanahu wa ta'ala diyan ka na nahr na ayamanan yan na ditanunan di minggulalan ni gira aminay kaditano na napupaliugatan tanu mga shaykh tanu sa ayamanan yan na pumugay tanu sa udhiya ayamanan yan na sidka pakaukit sa ayamanan yan ng mga kambing mga kibas nananas kita no nagulaw ron sa mga tatamukan kapirari yarga kambing nanaynutan no nandi pamanapunggal ka kaya mo to mga oripon wallah anda ba ini diya na ayamanan yan na panguyat kaya makaysa ka mga kurban namiyakat sid ka kasi ikwayaman yan natamuk ka kanabarwar buog yan ko to pa mo na ipuputik kasi ko pagaringga magato sa pirak kamay to nagyang ko to pa mo na sa tema na kambing na madakla miya paganang ka na miya pa ginawa niyan uli na ed na ini pamagayin ka nagyang ko to ayaman yan na miya kerniya kambing miya pamuulapan na tantuan na padanang ko mga simpati wala subhanahu wa ta'ala kapaparangayan ng mga nabi kaya mo to na inna sa niaka wal abatar mata-mataan na supagkararangit rakaatig wallah kay Muhammad na mata-mataan aayamanan yan nasa kanyan imiyat tupad ada atong desya na mapia nagyang kaya pangatawap kararangit po nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagyang kananaw pa man ng mga tao sa Europa aayamanan yan na nagagalubkan rin na ipanuladiran sa karton ipanuladiran sa pamanaypseniran sa komik sunabitan wa Muhammad alayhi salatu wasalam nakamurkaan siran wallah subhanahu wa ta'ala na sunabitan wa Muhammad alayhi salatu wasalam na pagkaalwidin subantugan yan na pagkaalwidin suwayamaanan yan nakapian yan umantan usumbayang na pasalawatan tanu sunabitan wa Muhammad alayhi salatu wasalam katawan yung mga urip ng wallah kati iswayamaanan yan na miyabati akan na pamanasudin sa mga ando ba ni mga ala ikatao sa isang kananaw pa man ng mga sarwang ataw na nanapisak si aniran aayamanan yan na sukalbihan ng Muhammad alayhi salatu wassalam kaya kaukit sa basa English siya kiiniya gibon the master historian in his book The Decline and Fall of the Roman Empire says Muhammad's struggle and victory over the forces of unbelief and evil made the editors of the Encyclopedia Britannica to exclaim that Muhammad, peace be upon him, to be the most successful of all religious personalities. Muhammad is the most successful of all religious personalities. Ayamaan yan, napisak siya yan, yang kuto pa man na sumirat sang kananamiya kalala libro si isa Britannia Encyclopedia Britannica. Na nalang-lang mo na ayamaan yan na ilmo ko kan dunia nagusi ko mga mipantag ko manusia mga ingid mga kapagagama na midadakat sang kanan na pamana libro na pisak si ano lang mo na pamana muharrir papanuraton at su Muhammad sallallahu alaihi wasallam nas kanya ni daalawan niya na miya kaapas ko lang wan papanulon sa agama langwan na miya daw sa agama sa isang kahit niya nandaman yan, si kanya ni Tito Nabi, na panulong niya na agama na ayat Tito agama benar. Nandaman na dirong kapakapasaw wallah subhanahu wa ta'ala. Nabatiya ka no iman to sa pamana, pagilay ka no sa pamana mga payagan, sa ikup kaulaw la sa dunia.
uman gawiin na ayam ananian napuluan nagatusan na ayam ananian na di mag-Islam kung mga hingad sa isa Europa, sa isa Amerika, sa isa Russia, sa isang kayo pamanayang da Pilipinas na yanan din sa kalabihan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sa mga sahabat yan na miraraksyan na taman naktanong na miraraksyan ay abu adirun kiraks ay amanan yan nagkarangitan wallah subhanahu wa ta'ala na sa mga tawa pagatakiniran sa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa mga sahaba lagi do mga Shia ay amanan yan na disiran din masusuat ko mga sahabaw Rasulullah alaihi salatu wasallam na kamurkaan siran wallah subhanahu wa ta'ala kasiran ni pagampaganay ay amanan yan na makangguro ko nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam kay gina di sumbayang nga sa Muhammad alaihi salam na sa kanya ni mag-imam na mga ma'mum yan sa mga sahaba na imam ka so permirwa ay maanan yan na tao at pagkababayaan wallah sa kaya niya so nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam na permirwa pagkababayaan wallah ulang-ulang mo nakaad niyan na sumya ka warisan muna ko ay maanan yan na ilmu yan, swinipang doon yan na sa mga sakaba na sira ni nabitan mo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ito di panintaan, mayamaan yan ng mga tao, adi mangimbinto sa pamanabagwa agaman yan. Ay pimbilatan yan sa mayamaan yan na paratiyak wallah subhanahu wa ta'ala. Inutop kararangiti ang kaya Saudi Arabia. Yang kaya Saudi Arabia na pamanaapiat timu-timu so pirapulo ay Muslim, nagyabuang kaya ipisuplay na Quran sa interwa dunia, na di magagaan ko tatawa di pupamakarataan yan ng kaya Saudi Arabia na pupamakarataan yan sa mga ulama sa kaya Saudi Arabia sa kanya nagkapakaya piya sumya magatos timan na pamana Quran niya sa timan na Quran na diyan yan umibigay nagyan ngayon pamana Saudi Arabia nagyan na dunia na pundumbar niyan noon suwayam anan yan na mga kitab wallah subhanahu wa ta'ala na inong kau to ditiro amarata inong kau to pupakarata ayam anan yan na swagamang kaagama Islam na daalawan na Saudi Arabia pagawid na sumasalapi daw wagamatan ng agama Islam sabab san mga uripin wallah na diyan na nangananapuan may alwitano na adong panasumpatanan na pangnintanong wallahu ta'ala ayam anan yan napakadaag niyan swagamatan napakadaag niyan sa mga tawa mag-ikhlas at tituwa ayam anan yan na pupanulong kuwagama wallah subhanahu wa ta'ala pakadaan tanuso kasisiga pakadaan tanuso di tanud masusuat ko padatanong na di tanud ni tutupor kagyan na ulawla saitan ulawla na iblis ang anadingay tupor so padka kaaya pagampaganaya ayam anan yan na miyak kaso iblis aanda ba ni kararangitun wallahu ta'ala na pitero yan nasakan man ni mapia di su Adam ana khairum minhu khalaqtahu min tin wa khalaqtani min nar kaya Adam na inad nakaapad sa lupa amarsik madu nasa ka na inad na kung kaapad sa apoy maliwanag na inailen man mga uripin wallah piyakawatan wallah kaya murkaan wallah so iblis kasabab sang kutuwak karganian suatan adinian itatapian sa padiyan dinian napakamumustawaan sa padiyan anda ba ini may tweet tubo na pamanawad ay pangilay niya nagyang kuta karibatan no padiyan na ayan yan di pudyuriko ayan yan ay maanan yan na di pagalaala ang kuta may kakaribatan ka na sumala amiyang gulaw lang kamapian na di niya na maanan yan na pagpumimikiran hey apiap na ki sa mga tuba-tuba do mga loks tanunan na mapag di magtanuron yang ka na napaparangayan at tuba-tuba do mga miyang unaraktan wataw na adi pa nang pagusarong ko kapapantagan at pitero iran at susang gibura nun na piyatayo tadman sa miya kay saysa naginakantan waki anang kati miya kay saysa ang kakantad ba ni supagaring ka aping gulaw lang kaniyan sa sanggibura nun sanggibura mapiya na initula ka kadin na mi baluir kad na marata isang karya data dumiyan matangad ko datan meneka patot na mga tusumbayang nagira kayang gulaw lang ka sa mafia pud kana pangnin ka sada ay kay kidion nagyang ko tamian gakong kuisa ko mga datu tanong bilan tadi adato man anian na upama ko giyang ko tamiyaw na mayor tanong sa city si Mayor Honorable Solitario Ali Omar Solitario Ali na nagyang ko ta pamanikidi ano nanyanong natigay na ay kay amatigay na mapya na so sating kapagagaw na piya makadaiyan so salaksa dapat
So sa ting kapag agaw na piya makadaian, so sa laksa dapat. So sa tema na mapia ping gulaw-law ko o padka amapia nawa narata ang ginawang kauna sa laksa kadaklian. Hindi buwan na kadaklian na miya lalas. Na ayama na niya na sa katano na ay malaap ko ang tanong nagyang kutaw pamananda wano nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kadiya ayama na niya na iyaw sa yakrakanwaya na pangninggo wala subhanahu wa ta'ala akang gunaan tanwaya so ayama na niya nagkabayon mamamakinig na busog kabayaan niya na ayama na niya na makakuon sa pamanandawan na pakinggunaan nun wala subhanahu wa ta'ala na andabay ni kasabapan sa karila irun wala subhanahu wa ta'ala sa pangniya kumarkano mabusarila ubaad na miyatiro akan na ayama na niya nadakanurun masuat pagyuto so kabubaluyak na manusia na sopman swayama na niya na makauntol kumiyatiro akan nagyuto so titu ayama na niya na padiko ilmu ay ipapangduo wagamatan wa agamay Islam miya ka po nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam asubuanun wala subhanahu wa ta'ala. Akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. How many minutes?